Ano daw? Hello, good morning. Hello, good morning. Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Tandang-tanda ko pa. Yeah. Oo, bakit? Baliw.
Huwag kain ka na at kain na tayong dalawa. Ay, buhay ko. Yung sardinas na may miswa. Sardinas na may miswa. Kumain na kayo. Oh, sige. Kakain na daw kami ng aking pamangkin. Time. Kayo guys, kumain na. Ulam natin. Naubusan tayong dalawa ng ulam. Ako na. Inubusan nila tayo. Ulam mo. Pakalat pa ang aming bahay, mga langga. Pa kami nakalinis. Wow. Ang ulam namin ay miswa na may sardinas. Miso soup. Ayan, miso soup. Tapos natapon kita, no? Yun lang pa naman yung ulam. Diyan. Okay, luto yung ulam natin mamaya. Kahit mga simple lang yung ulam natin, masasarap, no? Mas na-appreciate ko nga dito kasi dun wala. Sabi ang ulam. Ay, ganon. Ano po?
Dito nakapagluto si tita, no? Mm-mm. Kahit konti, at least May ulam. galing sa puso, no? Mm-mm. Tataba ka na dito. Mm. Posible namang hindi ka pa tumaba. Si ate nga, tumaba na sa akin. Oo, di ba? Mm-mm. Pet-pet siya noon eh. Sarap ng ulam. Oo. Kahit ganito, masarap pa rin. Magbabad na pala akong pagkain mo. Para kain tayo mga madlang people! Earl! Thank you! Bakit, tita? Alam mo ba, Earl? Kukwento ko lang. Ikaw lang naman lagi ko kausap din. Nagpapaalam ako kay Mr. Gusto ko magtrabaho ulit bilang security guard. Ayaw niya ako payagan. Kasi daw, nandito na nga lang daw ako. Napapabayaan pa ng mga bata yung pag-aaral nila. Hindi mas lalo daw pag wala ako. Eh, anong gagawin? Kapos nga. Kaya gusto ko magtrabaho. Naiintindihan ko naman siya kasi talagang yun ang maghahatid sundo sa mga bata. Magluluto ng pagkain nila, mag-aasikaso. Isa lang. Naman tayong pera. Kaya, pag-isip-isip ko parang, sige, work ko na lang ulit si YouTube. Ipuspusan ko na. Laban na. Bakit dito pag Ipupush ko na lang ulit talaga si YouTube. Tatrabahuin na talaga kita ng mahigpit.
nakaabot ng 15K yung followers mo, tita, susahod ka na dyan? Followers, mabilis lang makuha. Kasi makipagkaibigan ka lang sa kanila. Isusubscribe ka na. Pero yung watch hour, yung panunood dun sa mga video, ang kailangan. Yun ang mahirap i-target kay YouTube. Ganon din kay kay Facebook. TikTok. Kung sikat ka na, saka ka magsasahod. Ganito din dito sa YouTube. Bakit yung, yung tiga mo, tita, mami? Ha? Yung papakita sa sa'yo, tignan natin kung masahod na siya. Kapal na mukha ng pusa. Makapag-meow-meow dito, kala mo naman bahay niya. Ano ba yun? Baka asawa ni Baneng. Asawa nga, tatay ni Yaki. Buti mo na yan. Sarap. Daulat, how are you? New account again, Daulat? New account again, I'm right. You have dummy account, Daulat. Another account. English tsaka Tagalog yung tita. Oh, Daulat. He make dummy account. Dummy account. Yay! Ulit aki. Ito na yung kiko. Isa mo dyan, huwag mo lalayan yung pagkain mo. Liligpitin yan. Thank you, Daulat. You always support me, ha? I will drop link. Can you follow also?
Ha, kailab. Kautang man. Pautang man dun sa nasahod na daw, banda. Magbabakasyon kami dyan sa ano, May. Pang umaga. Ano na siya? Matagal magpapang-araw gawa ng, 'di ba, ang tagal niya nagpanggabi. Kasi nagpa-process siya ng license. Ngayon, siya naman ang pumalit sa mga nag-aayos ng requirements. Panggabi naman. Kaya siya pang-araw, matagal 'yan, mga half year siguro. Pwede mo man i-chat. Nagka-chat ko lang, kaaway ko lang kanina. Kaaway ko lang sa chat kanina, Diyos. Ano kasi, kinakausap ko siya, gusto ko bumalik sa trabaho. Ayaw naman niya akong payagan. Ayaw ako payagan. Eh, ito, pakain mo na din sa pusa doon. May ulam pa. Gusto ko kasi bumalik sa trabaho kasi siyempre nasi-short sa financial. Ayaw niya, ano daw, mga bata. Kaya ito, balik na naman ako sa... Si Earl. Kaya nga, wala daw mag-aalaga. Kahit gusto mo siyang tulungan sa financial, wala. Ayaw naman niya. Kaya, itry ko ulit na i-work tong si Lulu. Lulu. Ang hirap naman kasing kuhanin ang loob ni Lulu.
Oh, no skip kahilab. No skip ads. Oo. Binataan na. Nililigawan na nga. Bawal pa yun manligaw eh. Kasi sinasabi ko ako muna ang ititreat sa Jollibee bago sila manligaw. Sabi ko wala ka naman mauuna yung ibang girl na itreat kaysa naman ako. Sabi ko ako muna itreat mo dun sa kwek-kwekan. Pag di mo pa ako ma-treat, di ka pa pwedeng manligaw. Wala ka naman magjojowa lang na kilig-kilig lang. Ay, paano naman yung ilibre man lang sa pamasahe pa uwi? Ilibre ng tuhog-tuhog dun sa labas ng school, wala. O di, wag mo na mag-joke. Ang higpet ng nanay. Ganoon talaga. Sabi ko, nak, babae din ako. Siyempre, alangan naman gigirlfriendin mo lang ako, pakilig-kiligin mo lang ako. Paano naman na hindi mo man lang ako mailibre kahit tagkalahat tayo sa soft drinks. Kaya hindi pwede pa magjowa. Pero madami nagchat-chat dun na babae. Naku, Diyos mo yung... Yung isa nga makulit. Chinat ko na. Kasi ano, pabebe ba? Pasuyo pa. Nagchat-chat siya tapos nagpapasuyo. Ay si Drake. Sabi ko, jowa mo ba yan? Hindi mo. Sabi niya, makulit lang. Ay nakulitan ako mga ilang araw na chat pa din ng chat. Chinat ko nga. Pag-aaral mo na ang intindihin nyo. Sabi ko na ganyan, kawawa yung mga magulang yung nagpo-provide ng allowance ninyo. Sabi ko na ganyan, di nyo pa kaya ang mga sarili nyo. Ginanon ko, nag-reply. Sabi niya, sorry po. Diba? Kababae mong tatao, ikaw ang chat ng chat sa lalaki. Hindi ka na nga nire-replyan. Kabataan ngayon, ang pupusok na. Akala mo kaya ng maging nanay, ah? Tahan natin si Earl. Bal! Bili. Tagal mo kasi ang bali. Diyan ka muna sa tindahan. Diyan ka muna sa tindahan.
kahit na anong hadlang, mananatili ka. Mahal sa akin po. Bakit kaya? Ako na ang daan. Ba't kaya ganun? Hindi ko mapuntahan yung mga mga account. Wala, hotdog lang.
Mm? White beans? Or one? White beans nga dyan. Ay, awan. Ah.
Magagawa mo pa kayang bakit ganon? Okay, word.
Ga. Mabaho. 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 Yun lang. Nakakainis yung computer. Yan. Ano po?
Buhay namin. Mahina ang net.
Mhm. Ano po?
Ano kaya yung pamangkin ka? Ambag! Ambag! Liligo na! Ambag! Saan ka naman galing? Naliligo, may pasok layas ka pa ng layas. Mag-a-absent daw kasi siya, sabi ko wag na. Bakit ikaw? Para may kasama ako. O, absent ka? Bakit siya absent? Tuloy ka ako, bumasok siya. Kaya nga,
Walang tubig dito, tita. Ha? Walang tubig. Ayun, ako. Ano? Ano? Ambal! Kanino to? Ba't kalat-kalat? Kamusta ka? Ikaw ay walang pinabiba. Tanda ako pa habang ika'y papalayo. Laban lang,
Mga kababayan ko, halina't magulang mo, ako ay Pilipino. Darating man ang isang araw. Tita, nakita mo yung sinturon ko? Nilagay mo na daw sa lagay ng sinturunan. Kaya nga po, nilagay ko dun din, pero bakit wala? Wala? Hindi. O alam. Lulaw pa naman na rin. Pero isa dyan, yung malaki ang ulo. Sabi ko kasi sa iyo eh. Huwag ka hubad. Huwag kang basta-basta
Hubad na lang basta. Ihangin. Kasama ng belt. Alam mo namang sabog-sabog tayo dito kapag nagdatingan na kayong lahat. Anak ma? Alipin ako ng yakap mo't mga hingin. Bakit na hinahanap? Higpit na iyong yakap. Halika rito. Yakapin mo ako. Oh. Tama? Kasi nga, burara ka. Kung hindi mo dapat i-fold mo, i-roll mo, tapos ilagay mo diyan sa damitan mo.
Sino? Ha? Hindi ko lang alam, oo. Pero palagi rin natang absent, katulad mo. Bakit? Wala, absent din, katulad mo. Daming iniinda-indang mga sakit-sakit. Pag sakit sa ulo lang, pwede lang inuman ng gamot, pasok. Inarte ka lang kamo para hindi makapasok. Ikaw, anong password ng cellphone mo? Oh, may nabili. Puntahan na agad. Paano, tita? Pa-7. Feeling na buya? Awan. Awan. Ay, simutado na. Oh. Saan? Aso? Sa aso? Agkatay sa aso, tita? Agkatay sa aso? Oh, ubus mo lang ito. Aso nga, pinakita mga Christmas pie. Ano anak ko na yun? Dumano ka?
na yung mga gamit mo. Magsapatos na. At aalis na lang ng 10. Ihatid mo nga muna yung camel ni Tita Leleng doon. Yung nandun sa may baba, doon sa puting mesa. Sabi mo kay Ate Pet, yun daw yung camel ni Mama. Asan na tita banda yung ano? Camel? Yung nandyan sa puting mesa dyan. Sabi ko ibibigay kay tita Neneng. Kay Ate Pet. Si Ate Pet lang ang tao doon.
tagal. Kain na ba tayo, tita? Ha? Kain na tayo? Ikaw, kumain ka muna kaso wala akong ulam. Asan yung tira mong gatas kanina? Ito pa. Yun, alamin mo na.
satan pa tayo alis. Ito na ako eh. Ayan. Pantay. Ano ba eh? Ilan nanonood ka? 4? Sinag-like. Dami no? Bilisan mo nang kumain. Kabel.
nag-uulam ng ganito. Sardinas. Baka na, biscuit mo doon. Ambal. Nilista ba ni ate yung kinuha mong 10-20 nung nakaraan? Ilak mo na dala sa pinto doon. Ilak mo na yung pintuan doon. Diyan sa labas. Hindi, dyan tayo lalabas. Dito ang ilalak mo sa likod. Baliw. Tapos patay mo na yung mga ilaw. Dito yung sa sarado ko, tita. Oo, dun sa kabila ang ilalak natin.
mo lang. Kunin mo na yung bag mo. Ako na maglala. Nasaan yung ano? Yan. Oo, kadena. May biscuit ka na dyan? Yung 10 pa pala na kinuha mo kay Tito. Hindi pa niya nailista yun.
Oh, ibigay mo nga ito kay Crocs. Labas ka dun. Okay. Ha? Ako naman. Balik mo na lang. Orange. 9 lang kami. Hello. Kumusta ka? Ikaw ay walang nag-iba. Ganda. Habang ika'y papalayo. Oh, huwag ka mag-ubad doon na ano ako live. Yung t-shirt sa labahan na. Lahat niyan, PE na bukas. So, ilang araw na lang tayo maging bakasyon? 1 month? 2 months pa pala. February pa lang ngayon eh. February, March, April.
Ma, Hmm? tali mo na. Gamitin ko muna yung cellphone mo. Ang load ko sa load ko. Lalabas ka, di ba? Ayoko. Bakit na naman nakabusangot ka? Ano naman kailangan mo? Anong ulam natin? Ikaw. Ha? Isip ka nga. Ha? Longganisa? Ano na ako saglit, cellphone ka. Ano naman doon? Lulutuin ko pa naman yung ulam. Teka, Sige, diyan ka lang muna ha, para hindi ka na magpawis doon. Ma! Bakit tayo? Yan. Wait lang. Ma! Ma! Dito lang ako lagi sa kwarto. Yan. Ya. Mia may nyama. Ma! Mia may Anyawat nila manyawat nila wa anyawat ni. Hey. Hey. Ya. Ni.
At nandito tayo ngayon sa Power Mac kasi bibili tayo ng MacBook. Hindi ko alam kung Pro or Air pero sige bahala na. Sobrang undecided talaga ako kung ano yung bibili ko sa kanilang dalawa. Pero ang gusto ko lang talaga is yung MacBook kung gagamit ko talaga sa school. At the same time pwede ako mag-edit. So napag-desisyonan ko na bibili ko na lang is MacBook Air. Kasi wala ko sa kasi. So medyo kinakabahan ako kasi medyo mabigat-bigat siya sa bulsa. Pero worth it naman yan kasi kung gagamit ko siya sa school. I've been dying to see my little angel Ruby in these wings. Finally, I've been waiting to see Mira's wings. She's gonna kill it. I bet Zoe's gonna look insane in those gorgeous wings. Let's see our girl's wings in action. Let's go. Hey Zoe, show me those stunning wings. Why on earth would I do that, Mystery? Custom luxury private jet. Oh my god, Mystery, I'm obsessed. This is insane. OMG, I look so good. This is everything. Wow, you look absolutely breathtaking. Your turn, Mira. Show me that stunning beauty of yours. But what's in it for me, Abby? I knew it. That's exactly why I brought all those pets you've been wanting to see. So, Abby, do you like what you see? Umusipain ka nga, oh. Malaglag yung cellphone. Your turn, Ruby. Let your light shine. I'll only show you if this video hits 90,000 likes and 30,000 subs. Please, guys, like and subscribe so we can see Ripley's wings. Look at me. I look fabulous with my wings. Namustigang. I've been dying to see my little angel Ruby in these wings. Namustigang kailangan para makaya ang aking bigat. Mami! Wala na sa
sa bote na. Ikaw mamatay ba? Ikaw mamatay ba? Ikaw mamatay. May baso na din eh. Ako di ako baso na ko. Ano mo yung stand ko? Nakalimutan ko. Ikaw mamatay ba? Tumawid. Hello po. Hindi mamatay. Bawal ko yun. Ikaw mamatay. Bawal ko. Sarap na soft drinks. Bawal ko. Kain ulit. Kumain na naman. Kain na naman ulit. Pagahan pa lang namin talaga yung kinain namin ng ambal kanina. Kumain kayo ni Embal? Natignan mo to. Nandito ka. Eh, hindi ko alam. Eh, ikaw ba't nandito ka? Tingnan ko kayo. Sa lahat ng pwedeng kasama sa kidnap, ikaw pa talaga. Hindi ka pala sanay. Lagi mo naman ako dinadamay sa mga kamalasa mo sa buhay. Sa akin mga gamit nyo. Ay, kuya, ito po wallet ko. Pasensya ka na, kuya. Yan lang kaya mong ibigay, ah. Sabihin mo lang kung may pagkukulang. Kaya ko naman gawa ng paraan. Huwag mo lang hanapin sa iba. Kuya, marami kong laman yan. Sobrang pagdududa at saka pagsiselos ng isa dyan. Problema ng dalawa. Akin ang cellphone nyo. Ito po kuya. Kinito ko ang anak mong si Princess po. Princess. 1,000,000 kapalit ng buhay niya. Ay naku, sabi ni Princess, wala na raw halaga ang buhay niya. Simula nang naghiwalay sila ni Jobert. Sinabi mo yun? Princess, tumingin ka sa mga mata ko. Oo. Ano ba naman itong mga to? Wala akong mapala sa inyo. Bakit mo ko niloko? Ilang beses ko na sabi sa'yo, Princess, hindi nga kita niloko. Ay, sino yung babaeng kasama mo na nakaraan? Kapatid ko yun, Princess. Sana sinabi mo may kapatid ka palang babae. Sorry din, di ko sinabi. Pwede ba bumaba na lang kayo dalawa? Wala lang ako na pala sa inyo. Pinaramdam niyo pang single ako. Ayun lang pala problema mo, kuya. Ito, gamitin mo tong OFO. Ano to? Mag-swipe right ka lang kapag type mo siya, tapos swipe left kapag hindi. Malay mo, dyan mo na makalala yung dawan mo, no? Eto, di na ako mapapahiya sa mga idol ko neto. Tingnan yung mga chick. May kawayan eh. Oh. Dito sumisilong yung mga kalantigas. Nandito, may kalantigas yan dito ngayon sa ilalim. Tapain natin. Sigurado na to, meron to. Yuki! Ayun, meron nga. Meron. Kaya lang, malalim. Malalim yung hukay. Pero kunin natin to. Kasi baka sabihin, wala eh. Kunin natin yan, malalim ng hukay eh. Be, buhatin mo Tingnan ako na talaga natin. malakas ka. Lakas niya. Papasok talaga siya sa ilalim. Huli pa rin. Huli pa rin mga choy. Ayun o. Ha? Ayun o. Ganda. Ayun. Be, buhatin mo nga ako talaga malakas ka. Putang lakas yun. Ligay mo ka sa likod. Halika, pasok ka. Buhat dito, be. Huli mo nga ito, tapos balik mo rin sa akin. Be, may dumi ka sa muta. Nasa mo. Sige nga, be, kung talaga matalino ka. Anong Tagalog ng soy sauce? Toyo. Anong Tagalog ng bridge?
apply. Anong English ng ina na walang asawa? Single mom. Mayakapin mo nga ako. Kunin mo nga yung walis na tango. Be, anong Tagalog ng thank you? Salamat. Ngayong araw, may namamalimos sa bahay. May dala-dala pa siyang plastic at may karga pa siyang bata. Sobrang awa ko nga, ay pinapasok ko na. Sabi ko, umupo lang muna siya dyan at ikukuhaan ko siya ng pagkain. Laking tuwa niya nung binigyan ko siya ng spaghetti. Napaiyak pa siya sa sobrang tuwa kasi ilang araw na raw silang walang kain. Iyakap niya ako kasi sobrang nagpapasalamat daw siya. Tinanong ko siya kung anong madalas nilang hula at ang sagot niya, Oyo. grabe, nakakaawa. Tinanong ko siya ulit kung saan sila nakatira at ang sabi niya, kaya pala siya namamalimos kasi isa pa Single mom. at bilang kapalit daw ng mga nabuti kong nagawa sa kanya, magwawalis daw siya sa bahay. Mabuti rin talaga siyang tao kasi pagtapos siyang kumain, nagurong siya ng mga pinggan. Dahil paggabi ng araw at aalis na raw sila, wala raw panggatas yung anak niya kaya inabutan ko siya ng pera. Kaya ang masasabi ko po sa lahat, tumulong po tayo kung kaya Ano? natin tumulong sa mga kapwa natin, lalong-lalo na sa mga katulad nila, wala na silang makaraos lang sila. Hi guys! Today, I will read it. Teka lang, pahinga ka muna. Dahil ako ay sobrang nahihilo ng answer. Sandali mag-quiz ka ba? Di ko na alam ang lap. Teka lang, pahinga ka muna. Dahil ako ay sobrang nahihilo ng answer. Sandali mag-quiz ka ba? Di ko na alam ang lap. Yung gawin. Salamat sa Panginoon, Ma'am Sir, kasi kahit pa paano ipinapayagan ako na eskwelahan ko na makapagtinda sa loob ng campus ko. Kaya nga po nila ako pinapayagan, Ma'am Sir, dahil para nga po mapagpatuloy. Ubus na yung ulam mo, yung kanin mo, hindi pa. Plan din ako ng campus. Ma'am Sir, sana bago matapos yung video na ito, sana supportahan po ako. Sana makahingi po ako ng kahit isang like lang po para po may patagdag ko sa aking paggastos. Salamat sa Panginoon, Ma'am Sir, kasi kahit pa paano ipinapayagan ako na eskwelahan ko na makapagtinda sa loob ng campus ko. Kaya nga po nila ako pinapayagan, Ma'am Sir, dahil para nga po mapagpatuloy ko yung pag-aaral ko habang nasa loob lang din ako ng campus. Ma'am Sir, sana bago matapos yung Minecraft, pero ba Guys, kayo nyo ba tong i-follow tong video na to? Gamit yung kuko mo? Di po kaya ko na kasi Guys. bubo ka kasi. Ano? Di ka kasi marunong. Guys, kayo nyo ba tong i-follow tong video na to? Gamit yung kuko mo? Di po kaya ko na kasi bubo ka kasi. Di ka kasi marunong. Guys, kayo nyo ba tong i-follow tong video na to? Ayun, ay, napiswitan ako. Ha! Parang na-miss kong dumete. At ikaw, basta yung nasa isip mo. Bumili ako nitong Shulian Taiwan Baby Bottle. Shulian? Basta yun na yun. So, bali 3 different flavors sila. Ito yung original, strawberry, and mango. Pero syempre, una natin titikman is yung original. Ano kayang lasa nito? Lasang gatas kaya to? Feel ko yung lasa niya, since yogurt. Tigas ha. Feel ko maasim-asim siya na magatas. Gusto ko yung mga magatas na yan. Parang may panis. Ayun! Ay, napiswitan ako. Napiswitan ako ng gatas mo. Tinan niyo yung chupo no, ang lambot. Okay, the moment of truth. Kayo Ba, diba dati yung baby ako kinakagat ko didi mo? Ang sarap. Hindi naman halatang masarap, di ba? Mas makalahati ko na siya. 10 out of 10. Kasi titikman natin is strawberry flavor. Na-expect ko sa kanya is, ano siya, asim din. At may garapata. Tigas din ito Siya mabuksan. Ang tigas. Gusto nyo mga matitigas. Ayun Yan! Nabuksan ko din! Parang may namiss ako. Tikman na natin! G, salamat sa libre mo Grabe, araw-araw kang palagi kang nanlilibre. wala yun na ba, syempre. Ginagamitin ko lang ng technique yan. Wait, technique? Oo. Turo mo naman sa akin yan. Gusto mo ba? Aba, syempre! Baka kasi mamaya, baka ikakapahamak ng patoy. Bakit? Illegal ba
Legal hindi ha? O ano yun? Dahil ganito, mamaya, send ko sa'yo yung link, Oh, no? oh. Pindutin mo yung link, maglaro ka. Nagkita na si Saidi at si Elaine ulit. Oh! So, bilis, bigay mo na. Ano, para to sa'yo. O ano to, flowers sa'yo ba yan? Bigay mo kay Elaine yan? Eh, bakit ikaw may hawak ka na? Ah, pinahawak. O, bilis, bigay mo. Ay! So, masaya ka naman, Saidi, na nakita mo. Masaya ka na ulit. So, tuloy ang panliligaw mo kay Elaine. Ah! Tuloy na. Ang daming flowers. So, hindi mo susukan sa Elaine kahit pinagbawalan niya ni Mama at ni Ate Erika na ligawan siya. Tuloy pa rin ang panliligaw mo. Walang makakapigil. Ano masasabi naman ng best friend ni Saidi? Support ka ba? Oh! Eh, paano yung sinasabi nila? Sarili ginagawan kayo ng issue. Sinasabi, may gusto ka daw kay Elaine. Hindi totoo yun. So, ano lang talaga, haka-haka. Ikaw, anong masasabi mo doon? Oh, chill ka lang. Ooh, si Elaine! Ulo ka din pala siya! Tingnan mo. Pag sinabi mo poker face, hindi niya kayang hindi ko. Tingnan natin. Hindi ngingitian natin. Iligawan ka. Uy, wala pa! Sabihin mo, Saidi. Elaine, mahal kita. Oh, bilis, tabi ka. Tingnan mo, pagka tingnan natin, malalaman. Kailangan bawal gumiti, ah. Bawal gumiti, 5, 6, 7, go. Uy, si Elaine! Si OA, oh, at bakit? Natatawa, kinikilig. Uy, natatawa. O, diba? Isa pa, last. 5, 6, 7, go. Uy, si Elaine! Pero sige, para matuldukan na yung issue na to, sige nga, ikaw nga isa ako. Okay lang ba? Ipapaano lang natin. O, sige, tingnan natin kung poker face si Elaine pag ngumiti si Elaine. Ibig sabihin, may gusto rin siya kay Isaac. Wait lang. Kasi para matuldukan na, kasi sinasabi nila, ikaw daw yung babaeng para sa sa lahat eh. So, para matuldukan na, o, bilis Isaac. O, sabihin mo, Elaine, gusto rin yata kita. 5, 6, 7, go. Wala. Eto, Elaine, mahal na yata kita. Wait lang, si Elaine. Wait lang, hindi. O, walang tatawa. 5, 6, 7, Meron pa? go. Uy, si Saidi, oh! Ba't ganyan reaction mo? Di ba hindi ko na nagsiselos? Nagsiselos ka? Uy, best friend pa rin. Best friend, wala yun. Ma, gusto ko pa. Wala na, talo na, tara na. Tara na pa. Ulam? Wala ang kanin. Gusto ko kasi. Ano naman ang sugat ko? Tagu-taguan. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Huwag ka manloko para di ka iwan. Adventure namin ngayong araw. Kaya naman, talaga. Ito nga pong pamilya kong maliligalig, mga marikoy. Ay, bigla-bigla na naman nagkayaya. Ay, sino ba naman po ako para umayaw? Ay, ako nga po kahit sa palengke, gustong-gusto ko tong sumama kay mama kahit saan po. Kaya lang po, lagi po akong tinatakasan. Kasi nga daw po, hindi daw po pwede ang Disney Princess sa palengke. Hoy, Disney Princess! Ito na nga po mga marikoy, dito nga po pala kami pupunta. Ang ganda ng view. Ito nga daw po pala, yung nilaharang na bayan natin. Siyempre, di ba po ako tao nun? Malamang. At ito na nga po pala, andito na nga po kami. At nag-aakot na po ang mga pamilya naming maliligalig. Guyod ang mga mangyan ng mansana. Masakit. Pagdating nyo nga po pala dito mga man, ito nga po pala
naman pang hindi mapapatampisaw ka agad. Bago nga po pala tayo maligo mga mali, gumamit nga po pala tayo ng pinagbabawal na technique. Siyempre yung pakit at paawa effect. Kaya naman, para na! Siyempre, feeling expert tayo sa pagtubog. Ang dami nga po palang naliligo ng araw na yan, mga mali ko. May patulong pa nga dito. Baka nga po ma-discover ang mali nyo, kaya nga po, kumaway-kaway na tayo dyan. Hapon na nga po mga mali ko, kaya po nag-ayos na po sila ng dyan. Ito nga po pala kaming matutulog, mga mali. Tingnan nyo nga po, napakalinaw nga po talaga ng tubig. Ito nga po pala ang makikita nyo dito kapag gabi na. Napakaganda at tahimik po ng lugar na ito. Perfect po ito para sa overnight at family bonding. Hindi ka nga po matatakot. Sabi nila, eme na lang daw ang ginagawa ko. O, balik mo yung bote. Gusto ko nang sumigaw.
siyang pag-iitak. And then, una, marami tayo. Tapos, syempre, alam naman natin na yung mga beta shop, mahirap itain, mahirap siyang pag-iitak. Sana lang, Jesus, hindi ko naman alam na ganun pala yung mangyayari. Na may ganung surprise. Maraming salamat sa binigay mo, maraming Salamat. Bayad 1,000 tayo. Makita mo, isa lang kayo sa kulang mo. Malaking tulong na siya ako. Pera lang din sa ako dito. Ako din, at kayo anak ko. Napakita mo. Napakita mo na eh. Isa lang mo. Sa kulang para makauwi na ako. Ay, swerte dito. Pagayan mo, para makauwi na ako. Oh, 20 na, oh. 20? Oo, salamat. Bakit ka naman napunta dito? Naloko po ako sa trabaho. Naloko ka ng ano? Amo mo? Direkta? Hindi, oh. Masama po ugali. Hindi po ako na rin. Salamat. Dahil na po, ikot-ikot lang. Makakain yung tuluyan. Ano mo ng pera eh, oh? Hindi po. Fake lang yan. Real money po. Kahit ako po sa inyo. Bakit? Hindi naman yan totoo eh. Hindi, tingnan mo. May mano yan. Sige, di ba? Ito, 20,000. Sabi ko sa'yo, swerte ko isang pagkita eh. Sinarinig ko na yan. Mabait kasi si nanay. Nay, ano po, dahil mabait kayo, nag-share lang ako ng blessing. Wala, na-late ka na. God bless you, Nay. Maraming. Opo. Oo yan? Opo, naroon po may camera. Thank you, Nay. Ano po pangalan niyo? Nanay Ami. Ilan na anak mo? Sabi niyo mga anak? God bless you, Nanay Ami. Okay, God bless you. Hindi kasi nagpapabenta sa pagkita. 10 piso lang daw. Pumasahin niya na pumuntang Cagayan. Eh wala naman ako pera. Kaya sabi ko, ibigyan mo na nga siya ng 10. Sabi niya, sige gawin na natin 20. Eh hindi ko man ako sabi ko sa mga umuwi. Pag-alaga ka, baka naman mali ka. Salamat sa kanya, salamat. Talagang kailangan talaga to. Oo. Kaya sabi namin ang ganda yan. Sa aking babae. Sa pagkita ako sa akin. Okay guys, so sobrang nakakatawa ng napakabait talaga ng mga tao dito sa mall. And kahit hindi sila mayaman, maraming pera. Kahit nagtitinda lang sila. So maraming salamat sa inyo. And meron pa tayong mga pera natitira, so ikot pa tayo. Pero kasi ngayon, napabalitaan na nila na isang pag-ibig center na nagbibigay ng pera. Kaya sisipag na ako sa shop ako sila. Then, bababa kami sa lower at ay, wait, napakita ko sa inyo. Hindi ka na ako tatay doon. Kainin ko to para mabusog ako. Di ba sa sweet na? Isa na pinigyan akong pin. Kahit na nililiit yun. Isa na nagdadala. Or nag-iingi ng kapalit. Wala silang pin.
Eh, hindi. Kung ano yung binigay sa'yo, yun ang kainin mo.
Hindi matapos-tapos na gawain.
Pa-thumbs up naman po. Pa-follow na din. Buda, inom ng tubig, anak. Soft drinks lang ininom mo kanina. Hmm? Ano? Wala, camel lang. Camel na lang, te. 9 nga lang, isa. Oo. Deliver lang kagabi. Umay lang. Mamaya pa yung lumpiang sa ganitong linggo pa eh. Ano may gagad? Wala, pagkain na naman lang ito ng mga batata. Hindi kasi nila sinara. $36 yung gamit. Ha? Isang max. Oh, bakit? May apat pa ako na sa'yo. Ah. Sino ba nagbigay nun? Tatay?
magandang tanghali po. Buda, itong pinag-inuman mo nga ng soft drinks, ibalik mo na doon.
Madam, kasi hindi ang electric fan.
Lizzie?
Alis ka dyan. Alis dyan! Nagwawalis naman kasi. Bakit ba? Hindi ka pumesto sa isang lugar. Doon! Sa paligid mo. Hindi aksidente na napadaan ka rito. May biyayang paparating bago matapos ang taon. Pero tandaan mo anak, hindi lahat ng swerte ay Hindi lahat ng swerte pupunta. Ma! Tatlo na lang nakus ko sa'yo, ha? Ngayon, ma, dalawa na lang.
Oh, magiging 11 ko na yung bukas.
Risa? Ate Risa? Ang tao.
Dan? Oo. Ano, bila doon? Ano? 20 ata. 10 ba yun? Eh, wala kayo na baro. Yan, sa kapitbahay ko kay ano? Kay Carlo? Ito yung 4. Size na ang ano? Size na ang... Size na to. 12 plus 9. Kulang pa. 25 lang din. 30 na. 5 pa. So, isa lang. Ano ito? 9 plus 6, 15. Dalawa pa lang. Sandray! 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 Anong nagrenta ka pa mga gusto yung masapak sa buhay sa siya? Hindi natin susugat lang ni Kenji. Gusto niya na naman. Kayo naman. Hello! Kumusta kayo? Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Pagkat ikaw lamang ang hanap ng puso sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang mahagkan
Sino? Ba't parang sugatan? Tutong ba? Tutong ba? Ano sa? Makukulit. Ay, nadidisgrasya. Pinsan lang, anak. Pinsan niyo lang sila, ate. Mga bata, makukulit. Saan pupunta?
na cellphone ka. Tara, dadalhin. Ayoko. Ay, sorry. Anak, huwag mo muna itong ilipat. Nakikita ko tayong tuloy-tuloy na mag-agos ng kayamanan at swerte sa paligid mo. Hindi aksidente na napadaan ka rito. May biyayang paparating bago matapos ang taon. Pero May biyaya na pagdating. Hindi kayo dyan, ha? Pa! Kayo, nagpaparami ako ng views. Lintik kayo. Ayaw ako payagan ni Papa mag-ano, ha? Ayaw ako payagan ni Papa magtrabaho, ha? Hindi naman ang nagtatrabaho si Mama. Wala ba't nagtatrabaho? Alam mo naman nasasaktan na din ako. Tapos hindi ka pa rin. Hindi pa, dahil. Ma, sa budaran ko nudo. Ikaw mga maging kagaling na tapos ikaw may winati. Beep, beep, beep. Sabi ng tren. Ha? Walang ulang siguro yan. Nanonood kita dyan. Uy. Kuya, Pili! Itaas mo! Kuya, yung teddy bear! Yung teddy bear! Yung teddy bear! Kailangan mo yan! Hindi na nga! Susumbong kita kay Mama! Hindi na pag yan natumba yung cellphone ni Mama, tamo. Ma, si Sandray, tinagal yung teddy bear na kapatong sa cellphone mo! Next. Help. Isipin mo siya tama yung video mo kaya. Katapusan mo na Sierra Madre.
Putik pa yan. Bale lang na lang sa ibang banda. Sa akin hindi. Lunes na bukas! Sino ang boto kay Bahaw para kikinig? Ulitin ko, baka hindi ka naiintindihan ha? Ulitin ko! Sino ang boto kay Bahaw para kikinig? Ulitin ko, sino ang hindi boto kay Bahaw para kikinig? Ano ba kayo? Sino ba katulong niyo dito? Hindi ka pala nakikinig sa atin. May lumang balon sa likod ng bahay namin sa probinsya. Hindi na ginagamit simula nang magkaroon kami ng pogo. Palitan na ulit yung password. Mamaya, pwede ka na gamitin yung cellphone. Ibawal ka naman gumamit sa cellphone. Bakit di ba bawal gamitin sa 3 cellphone at pinatawag ka? Kaso nung pinagbibigyan ko lang kayo, kaya maki-share ka, ipa-share mo. Kasi pag hindi mo pinashare yan, kukunin ko din yan. Bakulaw. Ito ba na? Ang pangit. Sayaw-sayaw naman.
sa magkabilang grupo. Pero kapag hinilang palabas, lalo itong umiipit habang mas hinihila, mas lalo kang naiipit para makawala. Puminahin, itulak ang madali rin pasok para luwag sa kadahan-dahang pumila. Oo, pasok. Sobrang ganda naman dito, dear. Sir, ako si Okay, next. Pangalan. Jonah po. Last name. Jonah Matagungkan po. Check ko lang. Wait, hindi ko lang sa records ko. Iya. Oh my God. Ang taas ng class points mo. Sa taas. Okay. Thank you po. Next. Pangalan. Mona Matagungkan po. Okay. Search ko lang ha. Mona Matagungkan. Oh my God. Ang taas ng minus points mo. Sa baba. Bakit po? Bakit? Kasi isa-isahin natin ha. Naging wing honor ka sa pangmodi ko, Pandaraya, at pangmodi lang sa katabi kong wing honor din. Next. Nag-uwi ka ng walang over na ilaw. Sobra talaga ang kaba ko sa nangyari ngayong umaga. Ay kasi ako sa bahay natulog na gabi. Kaya pag pinatagpad, siya ko agad yung mga alaga natin. At nagkabutan ko lang dito sa kulungan itong alaga natin kulay-kulay. Nawala dito yung kapatid niya na kulay brown. Di naman makakapasok dito sa kabila kasi nakasarado to. Tapos siya ko lang dito sa itaas na nandito lang ay checker. Kaya sa mga oras na to, ay sobra talaga yung pangamba ko. Baka kasi maulit na naman yung nangyari sa akin dati. Di lang kasi the first time na nag-alaga ako ng kalabate. Noong mga time din, isang piraso yata yung alaga. Nakuha mo nga ako. Unahan mo na. Ako na magpana niyan. Guys, bad quality. Ano kaya mangyayari? Okay. Nangyari. Wala naman doon, tropa. Hindi ka gusto. Pinalagay na siya. Kuya. Oh, kuya. Ako na ang nagmamayari ng lupay na ito. Dahil gusto ko lang naman na magpatayo ng pinakamalaking pool dito at naman kayo. Ano, hindi ko pwedeng gawin sa amin to. Wala kami tutuloy na mga kapatid mo. Pamilya mo kami. Matagal nang patay ang pamilya ko. Ano pa ginagawa dyan? Masakin yun yung bahay nito. Anak, paawa ka naman. Kanino yan? Sabi, sa akin, mami ko, ikaw meron ka? Wala. Sorry, boy, ah. Bring me cola. Kuya, tubig. Wala ako. Kuya. Boss, magkano kayo ito lahat-lahat? Nasa 100 lang yan lahat, eh. Sige, boss. Kasya na siguro yung pambili ng pagkain para sa aming dalawa ng tatay ko. Kawawa naman. Dapat ko na ata siyang tulungan para makabawi ako. Nagkita ulit tayong munting kaibigan. Ba't ka pa bumalik dito sa baba? Delikado dito. Boss, magkano kayo doon?
sa isip ko, all Areksado ang isang lalaki sa Southern Leyte matapos pagtatagain ng mag-asawa dahil lang sa alitan sa puno ng saging. Areksado ang isang lalaki sa Southern Leyte matapos pagtatagain ng mag-asawa dahil lang sa alitan sa puno ng saging. Kuya, ano ba yun? Saan ko nga nag-iwin ko eh? Saan ba tayo pupunta? Tara, sumunod sa akin. Puntahan natin yung sa tapos kumainan. Yung saging ba yan? Sige, tara. Akala ko ba masakit ngipin mo? Kuya, tara na. Hindi naman, ayoko talaga kumain yan. Ano kakainin mo? Zombie ka? Mamatay ka niyan kapag hindi ka kumain. Tao pa ako. Hindi ko maiisipon at fruits. Gusto mo kainin mo tanong melon ko? Hindi naman, ayoko talaga kumain yan. Nagugutom ako. Sandrea, ay buda kumain ka na ha, si Sandrella. Ano?
Gawin na yung pagkain mo. Pag-upsabi mo dyan. Sige na, higa na doon. Ngayon na naman gumana ng mouse. Hello, Dance TV! Kumusta, Dance TV? Higa na dun, Buda.
Kumain ka na doon. Inagaw na yung pagkain mo? O bakit kanin-kanin na dyan? Ayusin mo, ayusin. Bilisan mo dyan at matutulog na. Bilisan mo dyan at matutulog na. Oh. Hindi. Dito ako sa gilid. Magla-live ako. Arat na guys! Puntahan na si Dance TV!
Ano ba yan? Ay, na shit! Hindi pala sa akin. Ano ba yan? Ay, toyo! Guys, sabi ni Ma'am maglinis na tayo ng room. Sabihan mo ang room, linisan si Ma'am. Maglilinis ng room, ay marunong yan din naman. Huwag ka nang huminga, baka mamamatay ka rin naman. Guys, ayusin niyo muna yung area niyo bago kayo umalis. Sana all inayusin niyo na bago umalis. Dalawang beses ko na naglinisan ngayon para hindi ko nalinisan bukas. Ano mo talaga? Kukulit! Ang sipag niyo naman. Sana huli na kayo ni Lord. Guys, mabalik-balik lang yung halik ko. Hindi ka naman sa pinto palabasin. Sana all balik-balik na may lumabas. Kung lumabas, ikaw sa US President. Aso ka ba? Hindi. Kasi gusto kita asawahin.
Nakabukas na wifi nun. Hindi, matulog na doon para magamit ko yung cellphone. Kailangan kong targetin yung ano, anak. Kaya matulog na doon para magamit ko yung cellphone. Kailangan kong targetin yung ano para magsahod na tayo. Marami na tayong pera. Hindi naman problema si Papa. Sabi ko nga, di mo pa malilintikan si Sandre pag uwi niya. Init? Electric fan na. Hands up. Si Buda patulog. Tahimik na, tahimik. Tutulutin mo naman ako. Hindi kayo, ano ba naman yan? Nag-aaway pa kayo diyan? Si Buda. Mahal.
To make it cry and ocean is I'm ayoko dumikit sa'yo. Gusto niyong mapalo tag-isa? Hindi, sabi lang ni kuya yun. Tulog na. Tahimik na. Ang dami mo pa sikot-sikot, Buda! Usog na dun, Sandre. Instead na makahiga din ako mamaya-maya eh. Pag ganun, paano? Ison. Oo, kinagay ko. Huwag kayo lagi nag-aaway, anak. Saan pumutot? Ba may utot ka, Buda? Hindi ko naboy, may sipod ako. Ay, ba? Di ko. Oh, magulot na gagalaw ang cellphone. Oh. Hindi kayo tatahimik? Hindi kayo tatahimik? Kama, wala niya talaga ako dikit. Matutulog ko pa nga. Isa ka ba? Sasawa ka. Kanina pa. Mama, si Sandre kasi
Just stop it. 2040. Help stop non-stop. Just stop. Yan, what's up mga kahirap? Kahirap, please, pak. Nagkatabak ka naman ang mukha. Kahirap. Malaki mga butas eh. Kita mga butas. Mapunta kami sa Pinanggayo. Yan. Sa akin yan. Wala na akong pangintro. Pero siya. Mayor, ano na? Anong pizza na? Ano na eh? Oh. Para yung pag-asa. Yan sa dalang. Yan sa business. Talo po. Spring TV mo. Kaulan, pwede kami kaulan. Kaya habang yung electric ko lang ako, tama namin yung nuli. Sa live yun. Hindi ka paligaw. Oo, sabi ni Noli. Tumulog ka, brother. Makakapag ang mga spot check. Siwat. Yan, magandang gawin mo. Sabi ka, may parte para yung exclusive eh. Dati nung araw nagtutulog kami ng mga miyamas. Marami siyang parang tutulog. Ngayon, dinarado na ng mga producer at kuya. Di ba nakuha sila dito? Ay, wait, nakaharap ko. May box. Ay, narihil pa ako. Lumilipas ang panahon. Lumilipas ang panahon.
Hindi naman sakit pag dinasuktan. Huwag mo lang din para maging Kanina ate, di ba? Pero ako, pag okay ko sa ulit, may 15. Ha? Kapag Tulog-tulogan ako. Nantok na ako. kala ko nga walang babantay eh. Naman. Nagpapaalam ako nga.
Sa gabi, magla-live din ako sa 3. Right, pili ka ng pato ka pagkatapos kumain ha. 1 kilo lang. Kumain ka dun. Isip na, nabusog na yung mamaya ka nila mag-cellphone sa church. Pagka natin na ka, para sabay kayo. Ay, hindi na mag-break ha. Nadisgrasya na naman napansin. Nadisgrasya si Kenji kanina. Tutok ang ulo. Hindi, pati kasi yung pinapalentahan na lang walang preno. Tapos magbabike-bike pa kayo. Eh, kayo may strict kumatin. Kumatin na sa hindi. Kaya nga na may mini kami na may preno eh. Pag wala eh. Nagbabike pa din. Pero yung pagbababa, pinalakad. Hindi lahat. Huwag kang pantit sa preno. Kasi may sumasablay na ganyan. Kaya mo natin yung ulam. Ito na yun lahat. Ate. Wala naman. Ay, kunin ko na ito lahat. Pumunta ulit kang mag-TV.
Hello! What's up? Basic lang naman lutuin yung ano dito. Eh, may chicken pa naman kayo, baka. Sige. Hindi ko pa nasundot sa sarili. Hanggang kailan magtitiis?
ang puso kong nagnanais. Sana'y minsa'y marinig. Sana'y bigyan mo ng pansin. Kahit konting pagtingin, ano ang aking gagawin upang matutuhan mo akong mahalin?